Kita nyo ba yan? So yan, tutumbahin natin yan. Saging na yan. So medyo mataas. Kailangan natin nahagkatin yan. Ito na yung saging. Bigat. Okay, bagkat mo ka nung matangkal tanong ka makita da. Oh. Ayan. Ako dyan. Tanan angkal ta persa-persayak to. Ito yan. Boy, na napela tag tutot ita.
Okay, so ayos. Okay, ito yung matanim natin mga gabi. Ito nyo ba to? Ayan. Ano yung mga sili. Ano ba yan? Ay, sili. Sili. Gabi. Ay, gabi na violet. Yung mako, ano, ganda yung laman nito. Gabi nito. Ito, dragon fruit. Ang gabi. Ito naman yung sayote. Sayote. Dragon fruit. Dragon fruit. Okay, so merong guyabano dito. Oh, malambot na. Oh, inog na siya. Pwede nang pitasin. Pwede. Pero parang may sira siya. Huwag ka maingay. Huwag ka maingay. Isa ka dyan. No, Vincent. That's si Vincent. Ganyan. Uy, all time ako! All time ako! Punta ka doon. Ka doon. Ha! Isa ka dyan. Okay, so ayos. Very good. Tanya.